Sa gitna ng tumataas na unemployment sa Central Visayas, inilunsad ng DOLE 7 ang 20,000 job program bilang tugon sa kakulangan ng oportunidad at mabagal na implementasyon ng ilang proyekto ng pamahalaan. Si Jim Reviosa sa report. Formal na inilunsad ng Department of Labor and Employment Region 7 ang Project 20,000 Jobs sa pangunguna ni Regional Director Attorney Roy Buenafe na layong palakasin ang job generation at bawasan ang unemployment sa rehiyon. Today, ato yung officially gi-publicize nato ang inisyatiba sa Department of Labor and Employment and its partner agencies diri sa Region 7 ang atong Project 20,000 Jobs. Okay, so dinhi ato ipakita nga naningkamot yun ang ahensya sa gobyerno ato mga partners nga ato makaigsuunan matagaan yun og permanente o disente nga trabaho. Ayon sa DOLE 7, layunin ng programa na maghatid ng mas maraming oportunidad para sa mga manggagawa sa Central Visayas sa pamamagitan ng mas pinaigting na job creation at partnerships. Kabilang sa mga binanggit na hamon ang pagtaas ng unemployment rate na inuugnay sa mabagal na implementasyon ng ilang proyekto ng pamahalaan at kakulangan ng agarang trabaho. Medyo dunatay gamay nga challenge ang atong unemployment rate no kay nitaas ni. But we are expecting after this month no mo roll out ang mga projects sa gobyerno unya mosulod pod ang mga nagkadaiya nga investments unya. We are hopeful nga in the next quarter mutaas na pod ang atong employment rate o muubos na pod ang atong unemployment. Tiwala ang DOLE 7 na sa pagpasok ng mga proyekto ng gobyerno at dagdag na investments, inaasahang bababa ang unemployment at tataas ang employment rate sa susunod na mga buwan. Bilang bahagi ng programa, inilunsad ang Project 20,000 Jobs na tatakbo hanggang 2028 na magbubuklod sa iba't ibang employment at livelihood initiatives ng ahensya. Nagsagawa rin ang DOLE 7 ng Trabaho Agad Job Fair noong Hunyo 12 sa SM Seaside City, Cebu, kung saan libu-libong bakanting trabaho ang inalok ng local at overseas employers. Ayon sa ahensya, bahagi ito ng mas malawak na estratehiya upang mapabilis ang hiring process at direktang maiugnay ang mga aplikante sa mga employer. Inaasahan ng DOLE 7 na sa pagpapatuloy ng 20,000 jobs program hanggang 2028, unti-unting bababa ang unemployment sa Central Visayas, kasabay ng mas pinalakas na job creation at economic recovery efforts. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Reviosa, SMNA News.